Gagawa pala tayo ng well-balanced na recipe. Ang ginamit ko palang tofu ay palagi mo siyang makikita sa sukiyaki. Pero pwede ka rin naman gumamit ng normal lang na tofu. Ito palang tawag dito sa recipe ko ay Niko Tofu. Ang ibig sabihin ng Niko ay meat at saka tofu ay tofu. Tanggalin nyo lang yung pinakatubig ng tofu. Tapos hiwain nyo siya ng bite size. 6 part. Gumamit pala ako ng isang maliit na onion. Hiwain nyo lang siya ng islanting. Ito naman ang tawag dito na ganegi, color green na onion. Islanting din yung pagkakahiwa. Ito palang ginamit ko ay itokonyaku. Tinagdagan ko siya ng itokonyaku para mas maging healthy siya. Pinakuluan ko lang siya ng 2 minutes para matanggal yung unwanted na smell. Ito palang ating meat ay hiniwa ko lang or ginupit ko ng bite size. Kailangan nyong pakuluin ang itokonyaku kasi medyo malansa siya, kaya kailangan i-boil nyo muna siya bago nyo isama sa lutuin. O diba, napakadali lang ng ating ingredients. Palagi mo rin siyang makikita sa sukiyaki na version. Pirinito ko pala muna yung ating meat hanggang sa mag-color brown. Kapag nag-brown na ang baboy, iset aside mo. And then iluto natin yung ating onion. Mas maganda kasi kapag ginigisa natin ang ating mga gulay para maglabas siya ng mas malasa siya kapag ginigisa. Iginisa ko lang pala yung sibuyas hanggang sa mag-translucent. Tapos ilagay na natin lahat ng ingredients. Parang nagsusukiyaki ka lang, lagyan mo lang siya ng mga space. Magkakasama, tapos gumawa ka ng space sa pinakagitna para sa ating meat. Kung gusto mo nang walang meat, pwede naman. Napakadali lang ng ating sauce. Sukiyaki ang ginamit ko. Pero kung wala kang sukiyaki, pwede rin namang soy sauce, mirin, sake at saka sugar. Pero ito yung napakadaling version. Parang style ng sukiyaki. Kung anong gusto mong ilagay na gulay, pwede naman. Pwede ka pang magdagdag ng gusto mo. Takpan lang natin siya at isimmer natin ng 10 minutes sa napaka-low na heat. Check nyo rin, baka minsan natutuyo yung sabaw, lagyan nyo siya ng konting tubig. Kapag nagsukiyaki ka, palagi mo makikita raw yung egg na ginagamit. Pero ako, nilagyan ko siya ng boiled na egg para magdagdag siya ng mas healthy. Ito palang Niko Tofu ay karaniwan mo siyang makikita sa winter recipe ng mga Japanese. Pero napaka-healthy niya kaya pwede mo siyang gawin anytime. O diba, napakadali lang? Pwede mo na rin siyang idagdag sa iyong diet recipe. At mag-visit ka pa sa aking ibang video. See you again! Bye!